Yan, magluluto tayo ng adobo sa gata. Pero naprito muna yung manok. Kung wala po kayong nyog, kagaya ko, ito na lang po ang binibili ko. Ayan, gatang ganyan. Yun. Tapos, prepare nyo na rin po yung ricado na ganito. Pasensya na kayo sa kuko ko, kakaano ko lang ng talbos ng kamote. At saka, kung ano-ano. Yan, yan. Bawang at saka sibuyas, saka paminta. Yan lang naman pong ricado niyan. Tapos, patis. Yan po, patis. Silver Swan ang nabili ko. Ayan. Luto po tayo. At saka lalagyan ko siya ng kamote. Ito po ang aking kamote. Ang nabili kong kamote ay kamoteng dilaw. Wala akong patatas, kaya kamote na lang. Ayun. Ito po ang aking kamote. Ayan, kamoteng dilaw. Kasi mamaya, sunod-sunod na po yan nalulutuin ko. Tapos meron ako nag-iisang sili. O, naka-stack sa ref. Hugasan na natin. Para straight ahead na po mamaya. Yan, patong ko lang siya mamaya. Kasi, anong tawag dito? Yung pong kakain ng mga bata, makain po nila. Ayun. Let's go! Small amount of water. Nilagyan ko na po siya ng broth cubes. Yun o. Ayun ang broth cubes. Nakaluin ko ngayon. Ito pong aking niluluto ay luto sa uling. Hindi po ako nagluto sa kalan. Ayan, kaya masarap. Ayan po, nakauling ako. Ayan. Lutong Pilipino. Ayan. Ilagay ko na po ang aking gata. Ayan, gata. Gata. Lagyan po natin ang ating gata. Mamaya ko na siya hahaluin para manuot yung lasa ng gata. Ilagay na natin ang ating toyo. Konti lang. Pampalinamnam po kasi ang toyo. Ayan. Ganyan lang siya. Huwag hahaluin. Ayan. Huwag hahaluin. Kanina hindi po natin siya hinalo-halo, pero ngayon hahaluin. Kayo po kung anong gusto nyo ilagay na gulay, pwede. Ganyan po siya. Tapos lagay natin yung red vinegar. Kahit na ano pong suka, okay lang. Pwede po yun. Tapos pag naglagay po tayo nito, huwag nating hahaluin. After po niyan, after 2 minutes, 1 minute, pwede na po. Thank you for watching. Ito na siya. Serve na. Kain na po tayo. Yan. Ayan